Okay, one of the best sisig na natikman ko ay dito. Actually, di lang sisig yung masarap dito, lahat masarap. Ayan, no? Eh. Yun. Kay, torto. Aten? Wala na. Kay namo. Ay tay tang pulutok. Pulutok na, ma. Wah, pulutok. Yan. Bopis. Ayan. Bistik. Oy, tapo mo. Ito tayo sa likod. CR. Diba? Tapos may 7-Eleven dun. Sa taas. Yan. Daming patong-patong na Sisig. One of the best sisig. Actually, sa akin, ito yung top. Sa Amados. Sa Kapampangan, yun yung top. Wala naman di masarap dito. Masarap naman dito. Bopis eh. Bopis yung Tagawa. Kapampangan, pulutok. Ano yung comment sa web market kuya? Yung popular dati. Tanda na rin yun. Ano yun? Ay, itong malampa na lang ng babanda. Yung? For up spade. Bayaran niyo doon sa field trip niyo. 2.6. Yung dati, 2.5. Ngayon 2.6. sumo ng gas doon. QC. Shake. Video ka. We can see you. Ilan ba yan? Per piece? 15. Kaya pasaling nga pulo. 20. 320. Ay, kapakialam ko na. Shake. Tingnan mo yan. Ano dito? Parang ano? Isa lang ba to? Dalawa? Ayan, 10. Tomato. Apple. Ganyan. Apple. Tamadagol. Karap yan. Pa-side pa kanyan. Laging wala. Alin yung? Gusto ni Mamoy? Yung isaw na kulay niya ito. Kulay niya yung ganyan. Skin color. Brown. Napapansin ko yung isang maliit na eh. Alin ba? Yung isang t-shirt mo. Hindi, may grades yung mga ano. Mga yan. Mga ano. May grade. Yung AUM siya. Tapos yung school year.